official vlogger nandito po ngayon. The Waray TV, sa kanyang official YouTube account, and of course, the Southern Mark Cable TV for the live coverage. Buenos amigos, maupay na kami sa iyo. Kami ang tres amigos, mababating na niyo. Programa sa kahanginan, hatag naman maliawan. Tambalin ni San Pio, mga kabulanan. Ang tres amigos, tres amigos, si Puno, si Nuning, si Kisa. Isang kamo ng ako, ukang mo nag-iirino, iniba
pangarap sa iyong kaadlaw. Isang ka naglalakad, muna nung makalibangan pa, basta pamatian mo lang, maninipay ka. Tres amigos, tres amigos, si puno, sinunay hasikita. Hanap ikahin, birahingan tsatsahi, kung mainom pa, tres amigos nga ini, kita asigit sa kay hinahalang na, makupas si puno na maluy-haluya. Hanap ikahin, ang turot na limungi, sinulig ang narusak, tukar na iini, hanlai, pasiging ang pakinong-kinungi, kaya tres amigos, paboritong kunin. Yes, amigos, maupay na gabi sa iyo. Kami at tres amigos, mababating na iyo. Programa sa kahanginan, hanggang na magkainawan, kapatinin sa iyo mga kabularan. Tres amigos, tres amigos, si puno, sinunay hasikita. Hanap ikahin, birahin at tsatsahi, kung mainom pa, tres amigos nga ini, kita asigit sa kay hinahalaan, makupas si puno ng maluy-haluya. Hanap ikahin, ang turot na limungi, sinulig ang narusak, tukar na iini, hanlai, pasiging ang pakinong-kinong, kaya tres amigos, paborito kunin. Thank you, Madam ABC President, for managing Waray TV. Thank you much.